sari-sari, kami ay maliligo ng dagot sama ang aking mga kapatid. Aray kami dah. Sigluwing. Ay ka na dyan? Hindi ako na mag-vlog. I-video. Ipo ko si Kuan, vlogger. Oh, vlogger. Vlogger, eh.
walang. Uuwi na kami. Natapos na kaming maligo. Hindi namin akalain na mababasa pala kami ng tubig. Bakit ganun? Mga kasari, pauwi na ang aming mga bisita. Bye-bye. Ayan, si Eliza, si Dong Robin, nagsilinit. Katatapos lang namin maligo sa dagat. Bye-bye. See you on my next vlog. Hoping di kayo magsasawa. Bye-bye.